Magsisimula na silang mamunga guys. Masarap ito yung kuan ba. Magsisimula na rin silang mamunga guys. Tignan nyo guys. Ang lalaki. Ang lalaki, ang tataba. Ang tatabang kamote guys. Kantahe guys, medyo malaki dito. Ito guys, mga insekto, yung mga uod. Ano? Ang laki. Sobrang dami na, sobrang laki na. Is malunggay ito, ibang klaseng malunggay ito. Chinese malunggay ang tawag namin dito. May apat na anak. Kumuha ng kuan. Ay nagtingin siguro ng pagkain niya. Yan. Ang dami na. So yan, what's up guys? Kumusta? Bagong araw na naman guys. Medyo matagal na wala tayong upload guys kasi busy tayo sa trabaho. So guys, ngayong araw guys ay pupuntahan ko yung mga tanim namin doon sa tabi ng ng ilog. Sorry, marami na kaming mga tanim doon. Hindi ko na lang nabibidyoan kasi busy na tayo guys. Tsaka bihira na rin tayo mag-upload. Kasi meron tayong guys, inaasikaso na Facebook page natin. Bali doon ako nagpo-focus konti kasi hirap dito sa YouTube. Medyo konti lang yung nakukuha nating views tsaka subscribers. Pero patuloy pa rin ang pag-upload natin guys. Hindi pa rin tayo nawawalan ng pag-asa na sana someday ay magbo-boom din tong natin, tong YouTube channel natin. Dito yung kalabaw ayaw tayong padaanin guys. Dan tayo, padaan kami lang. So yun guys, ito na pala yung daan papunta doon sa Hanging Bridge, doon sa pinupuntahan natin dati. Ito yung daan na dinadaanan din natin dati na sementado din dati noon to, pero binago nila, pinaganda nila, tapos pinaluwang nila. Ito, daanan kasi ng guys ng mga taga bundok ito guys na pinagdadaanan nila ng mga produkto nila. Kasi yung unang dito guys, yung unang daan dito na nakalagay dito, maiksi lang yun, tapos medyo pitak-pitak na rin. Pero ito guys, talagang pinasadya na nila na pinalaki tapos pinatibay para yung mga daan na pumupunta dito, pagka nagkakot sila ng mga produkto nila doon galing sa bundok guys, medyo matibay-tibay na at nakakapasok na yung mga medyo malalaking sasakyan hanggang dito sa guys, sa tabing ilog. Diyan kasi sa bundok diyan guys, maraming mga tanim yung mga yung mga katutubo diyan. Yung mga tao diyan mga Igorot guys, halo-halo Igorot, Ifugao, Ilocano. Marami silang mga tanim na mga gulay-gulay diyan, mga produkto nila na binababa nila. So guys, nandito na tayo. Ito na yung dating bukid dito guys, dating bukid dito pinagawa ni Daddy na dishpan. Tapos dyan marami ng mga tanim. Dami dito ako kumuha ng mga guys, ng mga pinang-uulam namin minsan, pinanghalo sa mga niluluto namin, mga sahog ba, ganun. Eto, dito muna tayo guys. May mga okra na dito. Nagsisimula na silang mamunga guys. Nagsisimula na silang mamunga. Marami ito hanggang doon. Tapos ito guys, may mga patay dito, mais. Ito yung mga mais na guys, na ginugulay. Masarap ito yung ba. Ito, anong tawag doon sa mais na guys na ginugulay? Yung nilalahukan ng mga dahon ng ampalaya, ganun. Sakto guys, nandito pala si Mami. Medyo naglilinis din sila dito. Ang ganda nung guys, sa bulaklak ng kalabasa. Mga guys, yung mga iksing sitaw to guys. Iksing sitaw. Magsisimula na rin silang mabunga guys. Tignan nyo guys. Mga ilang linggo na lang guys, malalaki na tong mga bunga niya na to. Eto guys, tignan nyo itong itong mga kamote namin, hybrid na kamote to guys. Tignan nyo yung mga talbos nila guys. Ang lalaki, ang lalaki, ang tataba, ang tatabang kamote guys.
Oh, tignan nyo tong kwan niya. Itong mga talbos nila, solid. Dito ako kumukuha ng mga kwan guys, pang sahog ko sa kwan, sa mga sinigang ganun. Ay! Dito guys, tignan nyo, may mga bunga na tong mga kalabasa guys. Tignan nyo. Ay, natapakan tayo guys, medyo malaki dito. Ito guys tapos meron dito marami guys, ayan tapos ayan. Kung mapapansin nyo guys, may mga dito, may mga abo dito sa dahon-dahon kasi pagtanggal ng mga insekto, yung mga uod. Dito si Mami, naglilinis siya. Hindi mananatay. Kabalim ti. Oh, may mga mais dito guys. Mananatay. Tapos may CR na din kami dito, yung iniwan ng contractor noon nung nagsesemento sila dyan, iniwan nila yung CR dito. Ito yung ginagamit namin dito. Ito yung kulungan ng baboy namin dati guys, kung naalala nyo pa yung mga natin, yung mga previous vlog natin nung mga una. Dito tayo alaga ng baboy, pero ngayon wala na guys, wala na tayong alagang baboy kasi hindi natin naasikaso guys. Yung inahin ko noon, binenta ko na, hindi natin maasikaso kasi nagtatrabaho tayo sa isang sa kumpanya. Tapos dito guys, meron pa dito, tignan nyo yung mga lalagong kalabasa. Yun, kalabasa, may bunga to medyo malaki din. Tignan nyo guys, yun ang laki. Hindi masyadong malaki guys, ito yung mga pang ulam talaga na guys na kalabasa. Yung tawag sa amin, yung mga maliliit lang siya na hindi siya masyadong lumalaki, yung pang ulam talaga. Ang tawag namin doon milandi. Tapos yung mga malalaki naman guys na parang planggana na kalalaki, ang tawag doon suprema, yun yung mga binibenta na doon sa market na hindi pang parang ine-export nila, hindi pang ulam talaga. Pero yung mga pang ulam talaga, yan talaga yung mga milandi, yung mga inahalo sa pinakbet ganun. Tapos ito yung tanim kong guys, tanglag. Konti lang itong tinanim ko noon, ngayon sobrang dami na, sobrang laki na. Yung iba dito tinanggal na namin kasi sobrang lago na, hindi naman namin na masyadong pinagkukuhanan. Ayan guys, ito din yung guys kung ito, kung alam nyo to guys, pa-comment naman guys, pa-comment naman dyan sa baba kung anong tawag nyo dito guys. Ito guys, malunggay ito, ibang klaseng malunggay ito, Chinese malunggay ang tawag namin dito. Masarap to guys, itong mga talbos nya, kinugulay namin ito. Chinese malunggay ang tawag namin dito. Sarap to guys, mas pasarap to guys kaysa sa yung malunggay na inuulam natin, yung dinadahon-dahon natin, mas masarap ito. Dito guys, tataniman pa to, pero kailangan mo matanggal to mga damo. Nisprayan to ng kapatid ko guys, yung power, pero hindi namatay. Si Mami guys, mahilig magtanim yan. Siyang ang kasama ko dito nagtatanim. Naglilinis siya kasi medyo makakapal na yung mga damo na matataas. So yan guys, bali nakauwi na ako. Dito na ako sa malapit sa kalsada. Tignan natin guys yung yung pato ko na guys, kung saan na lang nangingitlog. Pero guys, pero okay naman siya. Kaya ito guys, dito lang siya sa tabing daan guys. Ang kinakabahala ko lang, baka makita ng mga bata, panigurado kukunin nila yung itlog ng itong pato natin. Tignan niyo guys, ito lang yung kalsada, tapos ito lang siya, tapos may daanan pa dito.
tingnan mo naman guys, so pupunta lang sila dito. Ilang beses nang nangitlog ito guys, pero pag nakikita ng mga bata guys, ano, kinukuha nila yung mga itlog. Malapit na yatang mapisa to guys, so tingnan nyo. Ay, wala yung inahin niya dito. Tingnan natin guys. Tingnan mabuti guys, parang natakpan ng balahibo niya yung guys, yung mga itlog. Lumabas siguro yung kuan, yung pato guys, kumuha ng kuan, ay nagtingin siguro ng pagkain niya. Yan. Oh, ang dami niyang itlog guys, ah. Yan, takpan natin. Hindi ko tinitignan guys pag ano, pag may mga tao dyan, oh, lalo na yung waiting shed dyan, oh. Pag may mga tao dyan, pag nakita nila ito sigurado. Tinitignan ko lang to guys pag alam kong walang mga tao dito sa ano, walang taong nakakakita sa akin. Oh. Takpan natin. Dapat yan hindi nila makita. Tapos ito, lagay natin dito guys, para may kunting harang lang, para kahit hindi sila makalapit dito yung mga bata. Siya pa ang kunting harang niya para hindi makalapit yung mga bata dito. Yan, harang lang konti para hindi masyadong pansinin. Yan. Ito rin yung manok to guys, oh. Manok ng baby ko to guys. May 4 na anak. Tapos yung kambing natin guys, payat na siya guys.